5, 4, 3, 2, 1, boom! Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Yan. Good morning po mga ka-dragon. Nandito na naman kami ngayon sa Manggaring. Mag-iilog-ilog ulit kami. Yan. In-invite kami ni Kuya Allen para Malabanos. Yan. Try naman natin mag-Malabanos. First time natin. Let's go guys! One hour later. Ano ge? Okay ka pa? Tanggalin ko na yung life jacket ko. Safety first. Sigurado. Ano daw eh? Lagot? No, pass lang. Bravo. Huwag sila life jacket eh. Baka namin bigla. Ano, may namin no? Uy! Sayang. Sayang. Wala. Dala. Nagdakkel te. Ayan talaga, walang bitin yan te. Dakil ka kaldero din yan. Takot silang tayo magluto. Kailangan tayo sila dito pala. Ayun lang sa kabila. Diyan pa tayo? Kabila daw. Yan, wala nga po pala si mga ka-dragon, si Aisa kasi inubo. Sobra yung ubo niya, sabi niya. Next time na lang po siya sasaka. Saka si Dana wala din kasi umuwi siya sa sa sitio nila, birthday niya kasi bukas. Happy birthday, Dana! Doon tayo sa kanila bukas, guys. Sa Salafay. May papitsa pa sila. Mangga. Sarap. Then may pakainito. Saan dala mo? Anong dala mo, Bay? Di ka nasuka, Jay? Ikaw, Anong dala mo? Ang dami nilang dala. Mega sardines. Uy, masarap kaya yun. Ito yung dala namin, oh. Isang sugpo. Yun. Nang angkin na naman sa kabaw.
Saka yung pizza. Saka magluluto din ako ng ano. Kanto. Mabisina ko guys. Ganun tayo. Puro na lang kayo mamis eh. Merienda po na. Para may lakas tayo maghila. Yun o. Baka may mahila. Para daw ma-hyper sa atin. Dalawang mababalda. Makipagbaldahan ako sa Malabanos guys, mamaya. Abangan ninyo yan. A few moments later. Tara. Magmalabanos na. Ready? Oh, tanggalin ko na kayo. Iwan ko pala dito. Baka mas malakas pa sa inyo yung malabanos. Guys, baka daw si JJ ano, Dali na. yung Baka kayo mapain. pag nagsisid si JJ hindi na makalawa. Hindi na pala ng Malabanos. Hindi nila kasakarian nila, no? Ito ang aking Rayna. Kasalan mo ako. Alam, baliktad ko. Ikaw ang gawing queen. Para, magkapalitan kami ni Kuya. Wal pa more. Nakakita ako. Tingnan niyo nga yung ano. Magalagay pa lang ng pain. Dali ako ni putol dito. Nadali ka na lang. Yung putol Ayun, mayroong butas daw. Ibang klase si Mr. Manda, may ano pa yan. Tignan daw guys, may butas daw dito. Pasukin mo na kaya, te. Ayan. Wala siyang masyadong yan. Ipain mo yung kamay mo. Ayan nga. Yan. Malaking butas. Anong gawin ko dito? Dukutin ko? Oo, para dahil. Lili, lagyan mo pa ng pain niya. Excited ka, girl. Subukan natin ang kawin. Bukuan daw ng kawil, guys. Ilapit natin. Hindi biskuit na nga. Yung ano natin. Ito, dito. Asa yung buong paa mo. Hala, kalaki. At yung kumain. Parang laki daw. Yung butas lang yung malaki. Kasya si JJ? Ate? Ha? Kasya si JJ? Huwag nyo lang huwag nyo lang magkaroon na sila tira. Laka dyan. May laman yung kuya? Kalaki ng butas ganyan. Pa eh. Ano, try natin yung... Ay, yung kalaki ng paa niya. Yung sima niya, oh. Oy, ingat lang ha. Baka ano. Hindi naman medyo malaki. Lutong na yan. Try natin maglagay guys ng ano, ng Ah. pangpain. Saan mo yan? Ay, pasok mo doon. Wawa naman day. Baluktutin mo siya, baluktutin mo. Ay, matatas pa sila. Pakita mo. Dito, sampulan mo muna ng isa. Sampul. Ah, gano'n. Parang kalayan mo siya. Tugin na. Kaya pagsunog. Kain na yan. Ganyan. Ah, pag ginaluto gano'n. Adi si Grita magasubo na sa ilalim. Dulo eh. ng ano. Sisisid ka. Oo, alangan. Pasok mo. Baka agawan siya. Masyadong ano yan ha. Pakayaan. Baka agawan siya. Lapit mo dun. Yan, nandito nga. Baka muuntog naman yun pag nagsiset. Kailangan siguro. Sana nga. Tanggalin mo yung sombrero. Na? Okay. Dito lang sa ano ha. Diyan ha. Diyan. Sunod si JJ. Igagano mo lang siya kuya. Meron pa dito. Bakas. Baka hindi ko makita yung pain ha. Bakas yan. Malaking butas guys. 1, 2, 3. Go, Greta! Yan ang unang subo. Ayun na. Bano? Sige! Magalutan. Wala. Ano? Wait lang, wala pa. Hanap yung butas. Para para mas hindi ka mahirapan, ibaon mo yung paa mo. Maupo ka lang. Maupo. Ito ay ganyan mo. Kami lain pa ako Tapos kuya. paupo ka na. Ayan. Tapos ka ako. Lutang talaga. Iyan mo yung paa mo. Ito, kaya? Gulo. Hindi kaya? Bilis na rin. Ewan ko kung kunin baga siya. Lagay mo yan lang. Kaya ka mo. Basta paglagay mo, bitawan mo na kaagad. Pwede na. Dapat yata malalim ang ano eh. Sige, pwede na. Pwede na yun? Pwede Baka Ikaw, Jason. tanggal naman kaagad. Hindi,
Ang bala. Pagkarin mo tala. Ayusin niya na. Ay, baka maganda niyo na. Ito may butas. Pinag-aral ko yung gin. Ang ganda yung sombrero ko din. Pero yun naman po. Inatake na naman po si Mr. Tanggalin natin ito. Yung lamig dati nga. Hindi mo hindi marunong maglangoy. Sila. Ayun, ayun na, ikaw naman. Ikaw naman di, try mo. Sa kanila dyan. Magkapit kayo dito sa ano. Maglutang talaga. Ibaon niya ako. I'm sorry. Galing ko na lumayo. Ay, baka maganda kayo sa lagi. Boy, hindi yan waterproof ha. Asa na dyan? Malalim dyan, malalim. Baka kahirap ka ng ano, medyo pahigop pababa yan. Bulusok din dyan. Ah, malalim na pala doon kay Kuya Jay. Akyat muna kayo. Akit daw, akit. Takbo muna guys. Akyat muna. Oh, bakit? Sige, sige. Huwag ka, huwag niyang ate. Isa lang kasi. Hindi balance eh. Hindi pwede dyan. Bigat ako. Dito sa taas, akyat muna. Babaw? Meron di ba yun natin? Dito lang ako. Ano? Akyat ka dito sa taas. Baka magtaob. Bilis, G! Ano niya? Ayan na. Lalim din dyan. Huwag ka Bagay, marunong ata eh. Marunong ka maglangoy? Marunong naman kuya. Pero pag ano, Ay, ito ito na butas kayo. to ah. Lalim pala yan? Mula? Dito sa gilid. Doon mo lagi sa meron. Okay. Yan, dahil ka dito tol. Sipa din yung putol. Lalim na pala. Hirapan ako. Lalim. Lalim niya. Biking ko di pa. Kunting ko di pa? Wala dyan. Ay naman yung life vest. Ito. Ayun, meron daw dun. Wala yan. Ay, walang laman. Oh. Ayun, meron. Tiga bong? Kaya? Pwede? Ha? Medyo malalim. Kita mo na ito dito. Oo. Pangsado man? Pat, kayo ron pakitulak mo yung ito. Meron? Saan pa Ay, may life vest o para makaano kayo. Ba? Kaya bitaw bro. Lubog na si Kuya utang ano. dito sa Si kabila. Kuya Allen. Unak mo. Ganito ka ano bukada. Meron nga daw ito no? Lalim, Day. Malalim guys. Naabot ang daw to 25 meters ang lalim. Sama-sama si Gigi daw marunong. Ay, bilis ko. Babaw na. Oh, dali. Try mo mag ano. Ante Arceli, si Gigi. Kaya ng dalawa. Kaya na yan dito. Oh, dali. Ay, ito pa kuya, oh, may butas. Kaya nga yan dyan. Oh, Pasok lang sa loob, kuya. wag mong ano, wag mong Dapat ano hanggang dito. Pag pinasok mo siya. dito oh. Pasok mo hanggang kilikili. Oo. Jay, ikaw naman, Jay. Paano pag nakaabang na siya? Baka pag nakaabang na siya ay hindi kanya kagatin. Dito ka kayo doon. Sila magturo. Ito yung butas dito. Bulutang naman ito. Baka matakpan din niya din yung butas. Huwag masyado kapakan. Dalawa nga daw dyan. Ito ba yan? Dali wala. Apat. Wala naman ang butas. Malaki to, oh. Dito ka, Jay. Nabulabog na lang din. Yung sirain. Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Gulat mo ka na. Ganda ang sabi niya. Bulag-bulaga ng bata ah. Ano niya ba? Wala pa nga, nangyaragos na agad. Ay, ito? Hindi. Saan? Bel. Ito, oh. Ito. Abo, ito dito sa may puno dito. Ayan. Ito malinis. Ito? malaki. Apakan mo na yata. Ewan eh. Tamo mo, kadaming butas. Ay, ito. Ito. Ayaw mo. Ngayon na, Jay. Ilaw mo po ako. Ituro mo sa kanya kung paano yung paghawak sa pain. Ikaw, ikaw si Sid. Alam siya. Jay, hanggang dito. Huwag mo ito kapitan. Pag kinain ng gagawin ng malabanos, Sama siya. sama kamay mo. Wala ka nang daliri, Jay.
Basta ganito lang. Basta hanggang kilikili Susunod lang ha. hanggang kung saan ang ano ha. Uy, ikon mo pa din Ito, yung ito, kamay ito ang mo. butas oh. Dito sa may poste na to. Dito, kabila. Dito ka, dito mag-arap yan. Dapat mga 20 seconds ka dyan sa ilalim. Bago kung dahil baon mo yung paa mo sa Oo, putek. ganyan mo parang hindi ka Bago upo pa upo. Abangan ko talaga pag-utlaw na to. Yung ganda to utlaw na to. Ganda reaction ng mukha na to pag-utlaw eh. Pag ganun pa. Isisid mo siya rito. Pag ganito ang butas niya, kaya dapat itong kamay mo kabila. Pag ganun mo. Kaya alin ako. Ako ang ko. Masipa kayo. Ayos na. Ayos na. Ayos na. Ano mo? Ulitin mo. Please Camel, tingnan mo. Hindi, iniwan ko tinanggal mo. Kala ko kinain mo. Check mo yung kanyang Sa gawa. ibabaw lang kuya, no? Ah, sa bungad lang. Takot. Ako nga. Try ko. Ano Joan? Pasok mo hanggang dito. Pasok mo tip ulo mo. Daw ano ha, daw panggulat na. Hindi kaya? Saan? Hindi kaya sisira. Ganyan ang hawak ka, ganyan. Yung doon, sa buwan nyo daw. Yan. Tapos, susunod mo lang yung butas. Saan banda yung butas? Ilubog. Yan, yan, Dito, yan. dito ka na boy. Dito. Papayin mo na ng paa. Papayin mo ng paa. Sa ano? Mga kuya. Ha? Pero pwede ako magkano dito ng hawak? Oo, pwede. Pero naka-red light na siya. Baka Ako na magandang pag dikit yung katig sa kanya, baka buntong. Kapit ka dito sa poste oh, para hindi ka agad maglutaw. Yung ano kamay mo, baka masima yan. Hindi ka baka ano siya. One. Kasi ginagaw. Inaagaw ng ano yun eh. 5, 4, 3, 2, 1. Boom! Wala. Ay, galing ah. Ito dito. Check mo nga. Hanggang saan lang oh, hanggang dito lang ito. Hanggang dito lang Brad. Hindi. Ano? Puro mo ganda. Ganda. Tulog ka sa putay. Ay, mukha na pinasok Hindi, ka. nabura ito dito. Napaka nila. Ulam ako. Nagsara. Napaka nila. Pero karugtong mo yun, may paganyan. Baka pag ano. Sama to? Yan. Nagsara. Ano? Kamusta? Naayos mo rin? Ganyan lang siguro. Ayos na. Tinakot nyo kasi na ano eh. Nagapang salubong ang ano eh. Malabanos, nagapang agaw na pamain yun eh. Baka mamaya, wala na kaming daliri. Uwi. Hindi man yan. Pagkasama Kung yun. halimbawa ang magdawit na mamaya, testingan nyo na lang magkila. Hawakan mo daw. Oh, sige. Malaki ang butas na yan. Saan? Nag-ahong ka na ay. Wala lang. Turo ka dyan. Mamaya. Babo. Ito. Yan. Baka nagsara no? Maliit man po. Maliit? Gano'ng kaliit? Pwede na yan. Pwede na yan. Ay, 20 ang kawil natin na yan. Kapitan mo. Dito ka muna, Nek. Ito muna alalayan mo. Opo. Malaki to Gret. Magkapit ka Uy. dito. Hindi, malayo sa ano. Malayo. Uy. Ito yung nakabitaw eh. Na naalat na namin nakabitaw pa na glass. Ah, ganun pala yun. Akinantare. Itet. Ang bago sana, ba't puro luma mo talaga Ayun eh. ito. Panggaling ba daw? Yabang ikaw lang maraming lang. Ikaw hilit niya ng garo dyan sa may ko. Sana pag ganda. Ganda-ganda. Ayun. Ganda to eh. Ganyan sana ka ba? Na? Tignan ko lang kumawakan ka natin doon. Doon ka doon, baka makawala. Bitaw ka na dyan Jo. Ikaw na din. Bitaw ka dyan. Ikaw masubo? Lalim man. Isubo mo kaya ate. Galing-galing mo lang ng aso. Langoy ng aso. Langoy ng aso. Langoy aso? Langoy ng aso. Nung sinagi pang aso ay. Manunod ka. Ito sa pago. Layo na yan. Dito lang. Bilangan nyo si Greta kung ilang segundo sa ilalim ng tubig. Pag ano, ilubog mo pa rin yung ulo ko pag di pa. Sipain mo na kayo, galinin mo, tansalanin mo. Try ko ha, kung kaya ko. Ganyan lang ha. Ang meron yan ano eh. Pag maano ka, anong kawil. Ito malaki. Ako, malaki. Yan lang dito mawe. Ay, ang laki pagka.
Kaya nga, hindi ka maglubog dyan. Tanggalin mo lang dyan sa biro. Iwan yan talaga. Iwan. Hop! Wala pa. Raya. Please. Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aba, kamali pa to. Okay. Oh! Hindi kaya. Wala, di makautlaw. Hindi ako makaano Di makalubog. Oo, kawil siya. Pakan mo, Hindi kaya. Mr. J, yung Kaya. ano. Hindi niya kaya. Malalim na kasi yung tubig. Malalim. Malalim na. Ay, hindi ako dito din. Mr. J na. Wala, Mr. J. Mr. J. Practice pa. Practice pa. Tapos ka ba? Sige, tara. Ay no, ikon muna niya yung paa niya. Ilum-lum. Ba't paabot pa? Ano? Dalawa. Para mabilis na. Wala na, sarado man. Baka nagbutas. Ano baka yung butas? Sarado. Sayang. Laki pa naman yun. Bebe. Parang mo na lamang sarado. Wala nang. Wala na, dito lang. Ibig sabihin na nakakuha na. Paano, ano? Ram, paano ron ng ano? Nakaalis na siya. Hindi ba ba? Hawak kayo sa ano, lalim sa dito banda. Si Kuya Aling lang abot niya pa. Akong gawin yung patayan kasi. Pag hindi ko naabot yan. Takot ako pag natakot Matakot si ka Kuya na. Aling. Mr. Junex. Yung sari ang pangalan na. May pugi, may Junex. Wala na, tawagin tuta eh. Ayos na. Parang tukan. Ayos na. Down! Sana yung ano? Ito na. Down! Brown dito. Sabi ni Jun. Ganda. Ganda! Oh, Kita ba? malaki dito. Ito kayo malaki ah. Oo, laki talaga. Pasok pa mo eh. Natang tamilok. Tubig. Diba, siya wala kang nasisi. Malaki pa man. Puntayan ko to. Hindi mo ito makitaan. Sa ilalim palang galinis na to. Sabi ni JJ, oh. Nanghinayang si JJ dyan sa pamain nyo. Pag-ulam na yan. Nanghinayang sa tilapia. Ay, dito na ano na to? Wala pa kayo butas dyan. Pag-ulam na yan. Piliin mo yung ano ha. Meron dyan? Tingnan naman. Pakita mo lusot na yan ha. Pakita mo lusot. Laki na oh. Titingnan mo kay Jet. Kasi pag ganun siya eh. Pupunta siya doon? Oo, pag ganun. Isa lang ang ano na yan. Alam na alam ni Kuya kung saan ang lusutan mo. Dati kasi yung Mulabanos. Kaya alam ko kung saan ang daanan na yan. Ito, bago rin malaki. Butas din Puro dyan. malaki na lang si Nino. Puro butas yan. Baka puro butas lang talaga yan ha. Baka Papasok yan. naman doon sa loob. Ay! May laban yan. Pwede pumasok sa loob ko yan, hindi. Pwede. Pasok ka sa loob. Dyan, baka masipa kita dyan. Alam sabihin natin maliit eh. Kasi ang pa ako di. Malaki nga yun. Ay, layo pa pala. Dawi, hilahin ka? Meron na? Oo, to. Yan, mag-angot yan. Hilahin mo. No? Yun. Si Okoy pala. Oh. Tugwa ka dyan. Pain pa, Pat. Ay ano, kawin pa. Yan. Kain daw, kain. Kawin. Kawil. Kawil yan. Uy, lapit ka rin ba pili niyo dyan? Taga-abot ng kawel? Kaya ng pating ng betel. Kawel! Kawil kayo dyan. Dito kay Jet. Duda man ako daw ito man ang singawan niya. Singawan pa rin. Singawan na pala Doon si Yara ay singawan. Hala, mayroon din dito. Aruy. Yan. O, dali. Baka na yung paa mo na yan. Ay, niya paano na. Lagyan mo yan. Kala kayo. Ah, gato mo. Pasok din doon. Sige. Ay, doon din. Mayroon din yan. Meron to. O, yan. Ako nakakita dito. Ah. Pati ikaw mag-ano. Ikaw ang mag-assist na yun dyan. Hindi din to. Baka matatakan niyo may dito. Isa pa. Maganda. Hindi ko alam kung Isa pa. Okay, bigyan ko. Nakikip na rin kuya. Ibang ko ngayon pa ako para mag-ano. bagong kawin doon. Subukan yun eh. Malaki na yan, Mel. Po. Bagong kawin. Luma po to.
Medyo malalim na guys, kaya hindi nagsulong si JJ. Yes, tagabot na lang tayo ng Hipon man ako napakan. Naulag. na. Oh, ikaw naman. Ibaon ko yung pa ako. Go. Ako dito nga. Yan. Naman. 1, 2, 3. Biglang na nervyos. Huwag ka na magpante. Baka mamaya. Hindi yan. 1, 2, Karam na. Pero, hagit lang. Para meron ka na. ito. Sagad mo yung ano. Wala mo kuya. Sige. Hanggang saan? Yan ang kabulyak-bulyak. Ano? Try, ay, tignan mo nga. Ako ka dyan? Sige. Hanggang saan ang pinasok pang ganita? Dito oh. Ganyan na. Babaw. Hawakan mo yan ng... Hindi na rin. Ito, pasaan sa... Bakit ka putik ng ano mo kuya? Ito, trabaho ni Patrick. Ito? Naubos na naman yung pae. Hindi ah, sige. Kung saan ang tugon niya. Ano? Go. Goods na. Abo, tik mo doon. Tingnan ang putek. Dito. Masinig. Ah, dapat pala naputikan yung ganito mo eh. Perfect. Ako try ko pa ulit. Ano pa bang mga sa butas dyan? Yung rubet. Balik, binitaw Wala ah. na, sa tabi-tabi lang. Buhangin na dito. Wala na yun dyan. Ito, may doon oh. Ito, ano na ito? Hindi natin Ah, kaya na. Dito daw tayo sa kabila. Sa yung Malabanos pala guys, ayaw nila sa mabuhangin. Gusto lang nila daw sa maputik. Mapudpud daw. Maputput daw yung buntot nila pag sa mabuhangin, no? Oh, mayroon magbutas. Nahirapan sila magbutas. Pag mabuhangin na siya, negative na talaga yun. Wala na makuha. Malapit na kami sa Ilin, no? Ilin Island. Si Ate Joanne nagdala ng baby oil, pero hindi nakalagay. Nakalimutan ko nang ilagay. Pag-ahon na. Kontra lamig. Surprise namin si Dana bukas guys. Tingnan natin kung ano yung madala natin. Siguro ano na lang. Pansit. Paborito niya yun eh, pansit. Pansit at chicken joy.